Basta usapan, hindi lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Nasa linya po natin mga idol ang tagapagsalita, Chief ng PCR po at PIO po ng Pangasinan PNP, si Police Captain Renan de la Cruz. Babatiin muna natin. Sir Renan, magandang umaga po. Morning, sir. Hello, sir. Magandang umaga, sir. Magandang umaga po sa lahat po ng mga taga-subaybay po natin, sir. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes, sir. Sir, ito, makibalita lang po kami. Recently kasi may mga, hindi ko alam kung anong pwedeng maging term po dito, pero Shooting, shooting incidents na medyo tumawag ng pansin. Yung pala yung term na ano po natin. Pero kumusta po ba investigation po natin, Sir Renan, regarding po dito sa mga recent shooting incidents po dito sa lalawigan ng Pangasinan? Okay, sir, bago pa nga, binabati ko po muna ang mahal na Provincial Director na si Police Colonel D.P. Ipangit, ang ating Provincial Director dito po sa Pangasinan Police Provincial Office. Magandang umaga, sir. Sir, sa katanungan niyo po ngayong umaga regarding po sa mga shooting incident na nangyayari sa ating lugar, ito po, sir, ay kung titinan po natin, ito ay tawag dito, ito ay mga personal grudge po, sir. Hindi po siya related sa tinatawag natin na election-related cases or yung ano pa man po, sir. Tapos ito po ay more on yung shooting po natin ay may mga grudge po sila personally, away sa lupa, magkakamag-anak, gano'n po, sir. At saka hindi po siya related sa mga ano pa mang election related, sir. Opo, sa mga idols po natin, bago natin ituloy, alam ko may event kasi dyan sa PPO ngayon di ba? So medyo maingay po dun sana. Pasensya. Anyway, sir, may nakikita ba tayong pattern na Sir Renan dito po sa sa mga organized crime na nasa likod nito, bagamat nabanggit yun na kanina na personal lang dahilan ng mga insidente ng pamamaril dito sa atin sa Pangasinan? Sa ngayon, sir, ayon po sa nakalap natin ng mga informasyon dito po sa Provincial Intelligence Unit natin dito sa ating probinsya at maging sa ating mga police station po. So far po, napakaganda at napakatahimik at ito peaceful po ang ating probinsya. So sa ngayon po, wala po tayong nakikita na organized crime groups o yung private crime groups dito sa ating lugar. Ganun pa man po, sir, ang ating Provincial Intelligence Officer po ay hindi po tumitigil na nagmumonitor sa bawat lugar po dito sa ating lalawigan upang mapanatili po ang kaayusan at kapayapaan po dito. At sa nalalapit na eleksyon po ay talagang handang-handa po ang ating Provincial Police Office sa ano pa mang magiging challenging na kakaharapin po natin. Basta ang nasisiguro lang po namin sa ngayon po, sir, dahil sa pinaigting na deployment ng ating mga kapulisan sa lahat-lahat ng area dito sa ating lalawigan, ay tuloy-tuloy po ang ginagawa nating checkpoint o plantita at maging po sa mga convergence areas, may mga pulis po tayong nakatalaga dyan upang tuloy-tuloy po ang kanilang pagbabantay at pagmumonitor kung sakali man na mayroong magawi na itong mga tinatawag natin gumagawa ng gulo dito sa ating lugar, sir. Sir Renan, si Idol Mark po ito, nabanggit niyo na rin po yun. Sana itatanong ko sana kung magtutuloy-tuloy po itong mga checkpoints po na ginagawa po, yung mga unannounced checkpoint na ginagawa, lalong-lalo na dito sa mga areas na kung saan binabantayan po ng ating pong mga kapulisan. Pero though peaceful, according po sa inyo, totally peaceful naman po ang ating pong lalawigan ng Pangasinan. Pero ano po ba ngayon po yung madalas na based sa inyong data, yung crime ano po natin po na madalas po na kukuha po ninyo dito po sa iba't ibang parte po ng ating pong lalawigan? Sa ngayon, sir, Idol Mark, magandang umaga sa iyo. Idol, sa ngayon po, ang ginagawa po ng ating Pangasinan Police Provincial Office ayon sa utos ng ating mahal na Provincial Director ay tuloy-tuloy ang maximum deployment ng ating kapulisan
sa lansangan, sa mga kataong lugar, at maging sa mga barangay upang mapanatili yung kaayusan at kapayapaan sa bawat area dito sa ating lalawigan. At sa pagdideploy ng ating mga kapulisan, sir, nagdagdag pa ulit tayo, lalo-lalo na dun sa mga national highways kasi napapansin natin is madalas na yung pag-ulan, madulas ang kalsada, yung ating mga motorista ang naitatala natin sa mga accident ang nangyayari. So kapag may pulis doon, may mga patrol vehicle na lang dyan sa highway, yung ating namang mga mamamayan ay nagmi-minor. Hindi sila yung masyadong mabilis bumiyahe. So napakaganda po nito na hakbang na ginawa ng ating provincial director sapagkat maiibsan o mababawasan yung yung mga reckless driver natin dyan sa kalsadaan, sir. Opo. Yun ang medyo mataas po ngayon ang insidente po, yung mga aksidente sa mga lansangan po, sir. Opo. Yun po yung naitatala natin, sir. Kaya nga, kakatwang po natin ang PDRRMO, maging ang ating mga LGUs, and then especially yung highway patrol group po. So, lahat po ay talagang nagtutulong-tulong po kami upang mapantayan po yung ating kakalsadahan, lalong-lalo na doon sa mga intersections, doon sa mga blind spot na area, upang sa ganun po ang ating mga motorista. Pag nakita naman nila yung mga patrol vehicle natin o may mga nakatalagang pulis, bumabalik yung disiplina nila sa kalsada. So yun nga po, ang maganda nga pang balik disiplina sa kalsadahan po ang hatid po ng ating Pangasinan Police Provincial Officer. Yes, sir. Pero Sir Reynan, yung pong mga related crime po na na mga insidente po, ano po yung parang may mataas na data po na talagang tinututukan po ngayon po ng PNP Pangasinan? Nung mga nakaraang taon, sir, nakita natin parang lumubo yung sa rape cases natin dito sa Pangasinan. Pero sa ngayon po, mayroon po tayong ginagawang hakbang na tuloy-tuloy po yung ginagawa ng ating mga kapulisan, lalo na yung mga kapapaihan natin na pulis na nagpaparangay-parangay sila, pupunta sa mga schools, yan. So, at nakita po natin, sir, dun sa rape cases natin, napakalaki po ang ibinaba. Almost, yung last year po is 117 ang rape cases po. At ngayon naman po napakababa po. Mga around 60 na lang yan ang nakikita po natin. Ang data po dito is January 1 to May 25. So napakababa po. So nagiging effective po yung ginagawa ng ating kapulisan para sa information dissemination sa ating eskwelahan, sa mga other government agencies, private companies. At the same time po, yung ating mga kababaihan, mga bata, kasi nagiging biktima nito puro kabataan dahil dito sa tawag dito yung nakikisama sila, tapos mamaya inom-inom, mamaya nagiging gang rape, so gano'n nangyayari. So ito po ay binibigyan natin ng diin, lalong-lalo sa mga bahay-bahay, nagbabahay-bahay po ang ating mga kapulisan na babae, at ino-orient o pinapaalalahanan po ang ating mga magulang, maging ang ating mga kabataan, sir. Opo. Anyway, sir, balikan ko lang yung investigation po natin sa shooting incident. So nabagan nyo personal, so wala pong dahilan para maging cause of concern o ito dito sa atin sa lalawigan? Sa ngayon, sir, itong mga nangyaring shooting incident dito sa ating lugar noong nakarang araw ay personal grudge po ito, away sa lupa, away sa tanim, wala pong related to sa election effect. So, makakasiguro po ang ating mga Pangasinense na magiging peaceful po sa tulong din po nila. So, ang magiging igaganap nitong election po, na sa darating election, magiging peaceful po ito sa pakikipagtulungan ng ating mamamayan sa aming mga kapulisan upang maiwasan po yung mga dahas. Kasi itong election na ito ay pambarangay ito, sir. So, napaka-iksi yung area. So, ang maaari maglalaban dito is mga pagkakamag-anak, magkakaibigan, magkakapatid. So, sa tulong ng ating mga mamamayan, patuloy po kayo makipagtulungan po sa atin upang maitahos po natin itong darating eleksyon na payapa po sa ating lugar. Anyway, okay, salamat po. Bagamat may event po kayo dyan, sir, pinauna ko po rin po ang aming pong interview, Sir Renan. Magandang umaga po. God bless po ang PNP Pangasinan. Thank you, sir.
Okay, maraming salamat po sir and God bless us all po. Mga idol, si Police Captain Renan de la Cruz ang tagapagsalita po ng PNP Pangasinan. Nakapanayin po natin live po ngayon dito